So watch me bring the fire, set the... Hi! Good morning! May buntag. Buenos dias. Anyong hasayo. Sakto ba to? Anyway, muadto ko karon sa gawas dito sa highway o makita ko kung usa ang akong ipamahaw karong adlaw. Okay, nakabalik na kagikan sa highway o nakapalit na kung usa ka utan. Yay! May ang sama daw na be. Kini siya magitawag nga kangkong. Para kayo 20 ko. Dayon og isda sa bato. For breakfast, ako nga nalito tanan ang unan. Okay. Dayon ang ginisang kangkong. Ang kape. Anyway. So, hugas ako kamot. Pagpinamot ko karon kay feel good na ko ang kalamig sa food kung kinamot ko. Haba na! Perfect combination. May ka na magluto tama. Sakto kita ang pag-partner sa mga food. Mas kinwala siya. Isagol mo. Utan lang siya. Purely utan. Magluto di ikaw daghan o mga rekado wala mga bias bumbay, ahos may na kulay gamay na ahos na ano ito sa lagka-paste niya sa part niya okay na kayo na dayon si sibuyas bumbay pating gamaya okay na kayo na at sal pating gamaya
okay ra kay na. Kaya diyan ni mo bawion sa timplada. Mauna siya ang sekreto diha. Dili kayo ang mga ricados. Do makatabang siya pero panindot gyud ang pagtimpla. Hindi na matabas-tabas. Well, kung nato sila yung lugar, of course, okay. Ordinary na kayong kape. Sa sachet bitaw. Skin. So kato ang akong pamahaw karong buntaga. Ang pamahaw espesyal. Napaka simple lang ang akong i-prepare pero bongga. Perfect ang akong buntag. Cause I'm in the stars tonight. So watch me bring the fire, set the night.
Okay, nabot na ko karon, gikan ko sa highway, nakapalit ko usa ka utan. Tada! Saman ko no ni be. Okay. So dito ni. Mo na siya ang gitawag nga. Wala. Loading. Hi everyone, thank you for watching the video and I hope you like it. And to you out there, please remember, be good, be kind, God bless. Cause I'm in the stars tonight. So watch me bring the fire, set the night light.